Good morning guys! So ayun, trabahong petics muna tayo dito sa factory. Dahil walang masyadong gawa, talagang may mga time na dumarating na mahina, walang orders. At petics ang trabaho rito sa mga factory sa South Korea. Sana all. Pero hindi naman araw-araw ay petics. Kaya pag dumarating yung mga ganitong mga pagkakataon ay talagang samantalahin natin. Pero ang masaklap lang, talaga namang walang overtime. Bale, 8 to 5 PM lang kami magtatrabaho. Kaya ayun, yung sahod, basic lang din. Pero pag dumarating naman yung mga time na napakadaming order ay talaga naman na sagad yung oras namin dito. Talagang susuko naman yung katawan. Kaya samantalahin natin ngayon at magkukunwari na lang tayo na may ginagawa. Lalong-lalo na pag parating yung mga holidays nila rito ay talagang doon nagsisimula na petics at wala kaming ginagawa. Katulad ng Solal o tinatawag na Chinese New Year at saka Chuseok, yung Thanksgiving naman sa kanila. At ito rin yung mga pinakahihintay ng mga foreign worker dahil dito ay nagkakabigayan ng mga bonus. Pero ayon sa mga nababalitaan ko, hindi naman lahat ng company o factory dito sa South Korea ay nagbibigay ng bonus o gift set. Kaya huwag tayong mag-expect para hindi sumama ang loob natin. So ngayon ay last duty na natin dahil bukas ay simula na nga ng vacation, yung tinatawag nilang Chuseok dito. Kaya maghintay-hintay lang muna tayo guys, baka sakaling may ibigay na bonus o gift set, baka may matanggap na mga spam, sabon, ayan, mga tuna, mga ganyan. I-check natin yung mga kasama ko guys kung anong ginagawa nila. So ayun yung isa, kunwari naglilinis pa. Tapos yung isa naman, ayun, namamasyal, palakad-lakad. Ang sarap ng buhay. Ito naman yung isang makina namin guys, ay sira yung gear. Hinintay namin yung pyesa na dumating dahil pinamasin shop sa labas. Nakahanap na ng gagawin itong isang kasama ko guys. Ito, kunwari nagtatrabaho, nagsiselfone naman. At hanapin natin yung isa pang kasama ko. Parang nagtago So eto na nga siya guys. Nagtago nga talaga. May ka-video call pa. Napakasarap naman ng buhay. So ayun na nga guys. Tapos na yung trabaho namin. Vacation na. At tulad ng inaasahan namin guys, eto na nga. May binigay na gift set. Yan ay tuna. At saka yung hinihintay ng lahat, bonus. Yo, Sana all. salamat sa boss namin. At pinauwi kami ng maaga dahil wala daw kaming ginagawa. Gumagastos lang daw kami ng kuryente. So pinag-out kami ng 3 o'clock ng hapon. Pero sabi ng boss namin ay yung payroll namin till 5 o'clock pa rin. So napakabait talaga ng boss namin. So ito siya guys, tuna, gift set siya. Ayan, isang box siya guys, isang box. Wow. Yan, meron tayong paayuda sa vacation dahil walang rasyon ng pagkain, pwede na ito. So, bakasyon na. Kaya eto, binigyan din kami ng bonus 100, 200,000 Korean won. So, napakapalad pa rin natin dahil binibigyan tayo kahit wala tayong masyadong gawa sa factory. Ito ay balik kong sa peso ay 8,000 plus 8,000 plus mga ganon. So ayun guys, hanggang dito na lang at ako'y maglalaba na, maglilinis lahat ng mga hindi ko nagawa gagawin ko na dahil mahaba-haba pa tong bakasyon. Baka sakaling may mga lakad, so kukontakin ko muna yung mga kaibigan ko
na Pilipino dahil nga mag-isa ko rito. Wala akong kasama, wala akong mga schedule na mga kausap. So, ayun. Happy Chuseok sa inyong lahat. See you on my next vlog.